niya. Millions of machine gun, but my mother is my favorite. Pudno, mga ading ka, taniinang ko. Naiso na itinagsaon, kinagungitan, ay nakitlumisikan. Talaga nga, armalaitan na kan, handa ka nga sardinganin. Ado, ti makarelate kanya-kanya, lalala, dagiti, padak, nga tiinang nakit ng iwat. Ay nap! At ito may kabuturan mga ading ko natin nyo. My favorite hobby at muling-ling. Wan, mga ading ko, lalala siya. Numakariingat kitibigan talaga nga kastoy to bubraan. Wan, haanak nga muling-ling. Tapang panunutik, nagiging problema haan. Nudi at muling-ling at tapang panunutik manano. No, kasanok man nga malpasan. Nagiging ubraan kung tatangal daw. Ay napo, ang panunot iti makan at dalos ang ipak niya. Ay napo. Ato ito magamin nga coronavirus wano pandemya niya. Di mo lang malpas-malpasan. Ang naogsubling iti normalen nga pinagbiag na iti katao. Anya mo launay na niya. Tikinabayan, ay na, di pala mapisti. Datang nga virusan niya. Ay napo. Dati niya, may katalo. Basay kon. After the end of corona, you need to wear the mask this way for 2 months. Kunana. To let your ears come back to normal position. Ay napo. Dagiti, mahilig nga rumrumor nga kanayin kita nga. Susut ti mask. Amuyod. Ito numalpas ka no ti 2 months. Kunana, balik ta din yung tuto. Yun to kanong mga ikawil gay. Jay masangat ang tagong yung mga kanayon. Tani ka sa agsuble. Jay lapayagit. Normal. So nga si kayaw, nagmamas kayo, baliktadin yun irugi yun. Tapos kasi ka nagsublingan normal na naman. Nadalapayag yun. Ang mga laki din o, kastanton name. Kastanton, pagbalinan na talapayag yun, nudiyo aramidin dagay. Nudiyo aramidin dagay mga ading ko, agbaling kayo ka nga sarang heyo. Dati pa iti baisan, nagpalino dyan ang arami dahil kaya niya, Levi's, kunana, ginigente nga to na, titatak na, Adidas, bright, kinangaramid dito kaya niya, makapahilak man, perfect combination, kunana, duwa nga branded, pinagsama na dyan, di may isang alupot, animales, Marunong tayo madagusan. Ay na, pumatayak itilik man dito yan na niya. Kitayin niyo maani, ni Manong agkap-kapeng. Siguro, di pa nga nagmulmulumog dato ka nagkapeng. Isang nabagsitan ni Kapigan, ngiwa na. Oray na makaapak ka kung behen. Ay, pagkapyan na na po. Ay, Diyos ko, iso nga si kayo. Nga mahilig agkap-kape di pa. Agmulumog kayo pa yung umuna. Panay, patigayam ni kape. Mabangsitan mo katas ang awyaw. Dagiti mahilig man ter arak ditan. Dagiti manginong nungukuna ako na niya. Noong nga paggatang niyo, itin nakabuti-buti nga arak yaw. At dagayam ti inaramid da nga ice cream day para kanya. Dapat nakasurat, San Miguel, kunana. Nya pa dito, 4x4, Red Horse, San Miguel Light, kunana, Emperador, kin San Miguel. Lapaw na yun, na niya. Nagmayat nga susupan nato yan, lalo nung tibig-bigat no, saan ka, nagpudot law na ti tiyempo, ay